Hola, mi amigos, mi amigas. How are you? How are you? Okay lang mo diha? Okay ra dire. So, kani nga video, since nahuman na ta sa other isa na to ka video katong bearish divergence, no? Signs, isa ka sign na naa na siya reversal. Kani na video na pod is ang iyahang kabaliktaran. Kunyari, gikan ka og downtrend and then kanus siya mo reverse. So ang ginatawag nato ani is bullish divergence. So mangita ta og kalahian sa price na gihatag ug sa oscillator nimo na gihatag. So sa bullish divergence, mag-focus ta sa ubos kaning mga levels, no. O kanina mga levels. Since bullish man ta, so buyers, di ba? Buyers, yan, sellers. So dirita. So mahitabo din ning bullish divergence is kung ang presyo mag-move paubos, paana, kita nimo. And then ang oscillator na to is ning ana. Makita ninyo. So sa kani ang presyo kani araw paubos. So price goes down. Price goes down. Ayan. Kana. Let's say kana. Na. Pero, ang oscillators going up. Okay? Move na. Ano yung move ana? Para maklaro. No. So, let's say kay RSI ang imong tan-awon, oscillators, let's say atong usabon ni lower low, lower low, ayan, kani ang imuhang low, previous low, say ana. Pero kani is nag-form na siya og higher low. Okay? Kani ang ato ang, of course, low. Now, sa ato ang Bitcoin, BTC USDT na symbol na to. So, mangita ta og divergence sa time frame nga kung asa mo swak sa ato no, kung asa ka kakita og divergence. Pag kita mo divergence na time frame, pwede ka na mo set up for lower time frames para sa good interest nimo, no. So again, ang presyo gababa ana, no, gababa forms ing ana lower lows. Pero ang oscillator na to is yan, moving up. Nega-form og higher low, no? Let's say kaning current recent price. So karon oras di ay is June 5 June 5 as 8 sa morning. So ug i-base nato ni siya since mangita tag price nga nagpaubos, di ba? Mangita tag oscillator na nagpataas. Okay. Di nyo kayo na makita, no? Kay pataas atong trend, pero dire adto ta og 1 hour. Kani is ano ni? Level lower pero on the same level. No? Kita mo?
Okay, now adto ta og let's say 1 hour. Ano sa man siya? So tatang gidrawing yan. Okay, this one. So dili siya. So lower. Okay? Lower continuation, sense of continuation. So ngita ta og divergence dili na level. Okay, tara. Kita ninyo? Kani. So spot na to. So again, ang price galow kani. Di ba? Ang price galow, ga-create ka og low. Baga. Na. Ga-create og low, tapos ang oscillator na to, oscillator na to, ga-create og high. Ayan. So actually, na spot na to ni previously katong pag babaan ni nga time unsa ning date kaning May 25 natay post sa ato ang Facebook page no about aning divergence, so pwede na to i-check. So mo ni siya. So ang presyo nagbaba, going down, ayan, nag-form siya og unsa may iyang gina-form, lower low, di ba? Prices forming, yan, lower low, ba? Lower. Yan, kani lower low pod kay from previous kani man atong low. Ayan, this is our low. So makita na to kani atong low. Okay? Low, lower low. Now, sa price na to, gikan diri low and nag-drawing siya low, yes. Pero ang next na low niya sa price, dili siya low diri. It means changes na ito. It means so diri nga level, say naa ka sa 20, nag-start na ang momentum nimo, no? Na buy. So from dire, to sa ning areas. From dire, naa ang atong buying area. So kani ato ang buying. Gikan sa ato ang bot muna na area ato ang buying. And then, unsa ang nahitabo for the divergence? Nagsaka ang presyo. Forming, unsa na form? Of course, form siya og higher high. Teme. Sige. Clone high. Say high. Higher high. Right? And then another higher high. Right? So, dirita sa ubos, nag-form siya og higher low, and the same low. Yan. Higher low mangyapon ni. Yan. Ayan. No? Unsay nahitabo sa atong changes? Tara. So, prices nag-form og baba. Oscillator na to, mostly common RSI. Pwede po kang magamit og other divergence setup sa ato ang let's say MACD, no, MACD. And then pwede po kamo gamit sa OBV, pwede sa imong setup. So pwede kag Stochastic RSI.
So makita mo na to ni. So kani. So once move down ang price and then moving up, that's our bullish divergence. It means kanina trend na downtrend is about to end and to mag-reverse siya. Ba? Reverse. Let's say dire. Nag-reverse until sa peak. Okay. Kani-gani. Set up gani ni for bearish divergence. Baba siya. Pero for continuation siya. Sige lang. Ito aning discuss for continuation. Pero kanisa, focus taog ingani bullish divergence setup. So mangita pa taog other no. So of course, mangita ta dito sa downtrend. 'Di ba? Asa pa man diwi. Down. Okay, dara. Ano to para maklaro. Okay. Price from kani nag-down. Okay? Namatay levels good sa divergence katong strong, natay medium, natay weak kaning di kayo. So mostly atong pangitaon strong yun kaya para sa nga nga setup strong. So let's say kana bababa ang presyo pero increase ang ato ang price, di ba? Momentum or kaning oscillator na to. So, may siya. And then, it happened. This is your buying zone. Lowest. Peak. Pwede. Or imuha na siyang i-limit to here. So, kana. And then, continuation. Forming higher lows. Diba? Forming higher lows. And then, the oscillator kana. With our moving average na 200, na-break niya ang price. And then, it becomes our support. And then, it's looking for divergence again. Lower. Tanaw mo? Tanaw na to ha? Tanaw na to, siyempre. Buang. Ito wag yun yung tanawon. Okay. Set up. Here, lower. And then here. From here to there. Diba? Kalayo. Ang some price goes up and continues higher. And then, our price forms na the higher low. Right? Alright. No? Nice kayo, no? So, kani, mo ni siya isa sa basic nga setup na to ang makita o mag-form ka, mangita ka og bullish divergence, no? Bullish divergence kung kanus mo reverse ang market from downtrend to uptrend. No? Kanya ang bearish na to divergence is kung kanus mo reverse from uptrend to downtrend. So na siya yung mga kumbaga pullbacks or retracements na hinuon. So kani is magamit ninyo sa inyong daily trading, no, setups or ma-add ninyo sa inyong rules nga while mag-set up mo og trades, makakita mo og ingani, you can consider it as positive nga trend for reversal. And pwede pa mo gamit og other indicators or setup to confirm your analysis na lang. So unta nasabtan again, bullish divergence ang presyo ga pababa pero ang atuang oscillator o indicator na to is nagpataas. So lower low and then higher low. So unta nasabtan, babush.